Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Semla Size 55. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, aris aton sining nga linya, senaryo na isang panahon. May gina-check nga LPA, typhoon ang aton sining nga pag-asa. Sir Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Hunyo 25, tuig 2021. Sa gihapon, southwest monsoon, padaan nga nag-epekto sa northern kag central Luzon. While may ara kita sa isa ka-active nga cyclone sa gwa sang aton nga Philippine Area of Responsibility, ang tropical storm nga si Champi. Si Champi, ginabana ng mga 1,770 kilometers east of pinakapunta sang Northern Luzon. Kag ini siya may coordinates nga 22.1 degrees north and 138.9 degrees east. Ang bagyong si Champi may kabaskugon sang 120 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlo sang 150 km per ora. Ini siya magagiyo pa north-northwestward sa kadasigon sang 20 km per ora. Ang Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Ilocos Region, Mindoro Provinces, Batanes, Ilakipman ng Babuyan Island, makaagom sa magalumo na kalangitan, kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago, pagpangilat dala sang southwest monsoon. Ang iba naman gabahin sang pungsod Pilipinas, maakaagom sang kasarangan nga panahon, luwas ang malagi nga pagumguom, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, gitna siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtub magulugal umo na kalangitan, kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtub may umalagi nga pagmulamadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa nabagat na nakatundan, tubtub na bagat na nakatunda or nabagat na nasidlangan, naga-impluensya sa kabugusan sang probinsya. Ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan tubtub mabulubalas. Surprise! Aha. Anong chance sa sining gina-check nyo subong, sir? Ang bagyo subong Sir Bry, maning ginatawag na to nga si tropical storm nga si Champi. Si Champi ang iyani nga dalagan Sir Bry duga incline man ipababaw going sa Japan. Okay. So di gid man siya mag-drop by gid diri sa Yes, ato na bi. kung sulod gid man sa par na to li lang kadali Sir Bry, kag ma-incline lang siya pababaw sa Japan. Ate Mayo gid Imayo na mag-say hi lang siya, dili siya mag-stay gid ya kay kabudlay na. Gani man Sir Bry. Sige sir, salamat gid may Sir gabi. Bry, thank you Sir Bry. Good evening sa inyo. Yes sir. Si Champi nga lan sa to, no? Pero ang bal ni Sir Dave, lapaw-lapaw to. At salamat gid, no? Una sa balita. Una sa aksyon. Ang mga utod ta nga nagapuyo sa igad sa baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Anyway, subong adlaw like aksyon na kuan kita or Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58. Subong adlaw Biyernes kita. Yari na sa Hunyo 25, 2021. And bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube plus ang aton nga Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874. No? Sa mga text and chat nyo dira, 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan-tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna suning gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues. Kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton suning pagpangalagad? Kahapon sa San Juan de Bautista, apisar nga ti gina pamalabagan or ginadumili kon tani ang pagpadulong sa mga kasubaan, mga beach resorts diri sa Bacolod kag Negros. Pero may nagpalaligo man gihapon, tiduhagin ang nagkalalumos patay. Isa sa boundary nga suba sa Marina, dira sa Binalbagan,
kag hinigaran, no? Isa ka 18 anyos. Check tayo karon kung na-retrieve na ini kay napadayon pang retrieval operation sang rescue units sang hinigaran kag binalbagan. I understand may nag-alabot pa dito nga iban to help man sila gani para pakita ining nasambit nga grade 12 nga biktima. Second ni iya isa ka 9 anyos nga lalaki man nagpalaligo sa suba. Upod ang mga pakaisahan, medyo way siya natalupang danadula. After 10 minutes gumawa, patay na. Action firing line. Tiduha ang naka-record makaksyon nga nagkalalumos sining pagsaulog sang Juan Di Bautista kahapon nga adlaw. Action firing line. Samtang sa banwa sang Isabela, mga nag-inom-inom sa birthday party, no? Hinubog man according sa police gani. Ginabot siyang 38 caliber pistol niya kon revolver kagintaya sa agtang sang biktima, pinusangan, patay. Action firing line. Daway gini ka rason-rason, way man sila inaway, way man sila gamo-gamo. As in, nagdamo-damo lagi guro ang unod sang utok nila, ulo nila, sang inom nila. Sumulod sa iya sining huna-huna nga maggabot sang 38 niya. Tiniro ya sagtang patay gining ka opo diya sa kainuman, no? Action firing line. Ang pagitindi ta diri kag according sa police iya, ang gintiro niya pakaisa sang iya sining nga live-in partner. Action firing line. Pero no? Dason di ka mag-upod inom sa mga lain ulo kag mga mauyon, no? Kay bay ginasukbit sila galing armas lutang way sang ka rason-rason maniro. Action firing line. Ang iban nga balita mga aksyon sa probinsya, ti kagabi may aksidente sa area sang Don Salvador Benedicto, isa kalamharon paniho. Ang nagamaneho sa motorsiklo na aksidente, patay man. Ay na, ano nga sitwasyon niya. Action firing line. Diri sa Bacolod man kagabi, isa iya ka nag-drive sang pribado nga salakyan, rent a car ato, sa isa ka hubog. Timegin bungguan siya nga mag-asawa nga nagpamakal katanom sa Libertad kagabi mga alas 9 pasado na. Patay gining babayi ho. Ang lalaki subong bana yara ginatalabangan sa ospital sa pagkaluluoy sini kay ang bata sini mag-asawa kabalo kamo kuplak bilog 11. Action firing line. 11 kabilog ang ginbiyaan sang Iloy bangod sa kalisi-lisi kag huros-huros nga sahi sang driver. Pero antes pa naman siya nagdala sa diri sa Lacson, may stockpile man to sa nga ginsalakay sa may area sang Sumag ho, sa may economic highway da. Kag may ara man siya sa dutayan dinalasa nga nakabisiklita. Dira sa may lapit sa police station number 9. Ay nano klase tao ni man kun hubog na gani ibini na mag-drive. Action firing line. Sining nga gabi for information lang mga kaksyon. Ini nasambit iyang driver at tigin pasakaan na sang kaso, reckless imprudence resulting to homicide mga kaaksyon, no? May maganing nga kasuhan gid para madudla ining mga sahi sa mga tao nga kaangay sini. Action firing line. Samtang ang dako nga balita diri sa syudad sa Bacolod subong, masubo nga balita. Bangod ang konsehal sa Bacolod nagtaliwan in the person of Councilor Elmer C. mga kaaksyon sinigid lamang adlaw sa isa ka pribado nga hospital. Action firing line. Last week nagka-COVID si Councilor C. mga kaaksyon, no? May comorbidities na siya daan, meaning may ara na ginabatsyag, umigo siya si COVID-19, way gid kaluwasa, ginbawian gid sang kabuhi sa edad nga 66 anyos. Action firing line. And karon ang iban nga balita sa Bacolod, sako na panglimpyuhanay diri sa kanal kay titig ululan na mga kaaksyon timayo man gani para at least temprano pa manglimpyo kita kay dugay-dugay ang ulan, masigi-sige na ni maiwas baha kita. Sa probinsya nga balita iya mga kaaksyon, ang Comelec province target nga malabot sa 2 ka milyon nga mga botante para sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Kag mga close contacts ang napulo ka empleyado sa syudad sang Bago nga nagpositibo sa virus nagdangat sa 22 mga kaaksyon.
Cortes COVID-19 wala untat ang ratsada yaman. Sige, kagang iban pa karon nga balita. Try naton nga lambuton mga kaaksyon. Dumduman niya to si Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sang Corazon nga ginapasabat subong sang ombudsman sa reklamo kontra sa iya sang head nurse niya dira bangod sa grave misconduct kag iban pa to nga mga allegations. Ang tagreklamo labuton ta karon kun anong mahambal niya kay daw siya lang nang nagtindog kag nangahasda nga magreklamo against Drilon. Halos ang ibanda according sa report na hadlok. Action firing line. Pero ang head nurse nga ini why hadlok no? Nagreklamo ni siya ti ara na bato niya ng pila ka mga sabat sang reklamo niya kag ginapasabat man subong si Drilon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Istoryahon ta siya karon kun anong pagkabig niya sini Victorina bla kay ti ginapasabat pa man lang. Anong iya sini nga reaction mga kaaksyon? Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time las 7:05 na sa ton sini nga pagpangalagad. Ang iban nga balita karon sa lokal mga kaaksyon pakaronan naton. Action firing line. Sige, diri kita anay mga lugayawon sa mga balita makaksyon sa nasyonal. Mga balita sa nasyonal si COVID-19 subong adlaw na dungagan sang 6,812 kag nagdangat na sa 1,385,000 o 53 ang positibo na sa Pilipinas. And okon ang cases sa Pilipinas rather kag ang aktibo subong 55,293 ang naka-recover 1,305,608 pero ang patay 24,152 na. Action firing line. Gadamo nga nagadamo man nga adlaw tag sobra man 5,000 no. Samtang gintagaan na sang emergency use authorization sang Food Drug and Administration FDA mga kaaksyon no. Ang isa naman ka bag-o iya nga ang isa naman iya ka okay. Sige. Isa naman iya ka dali lagi action no. Basi pwede mo ko mabuligan ni action an. Isa naman iya ka bakuna halin sa India nga ginproduce sang Bharat Biotech mga kaaksyon. So ini panibag-o naman nga bakuna nga magasulod diri sa pungsod Pilipinas gikan ini sa India. Panibag-o na pangalan sito na lipat to daw Coronavax, no? Daw Covaxin rather, no? Amaring panibag-o makaksyon ng tagaan sang iyo EAA sang FDA diri sa syudad sang kon sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon injika na sang ikaduha nga dose sang iya sini nga bakuna. Kung manabduman nyo, May 3, ini siya una nga vaksinan o kon gininjikan sang Sinopharm kag subong nga adlaw ika-28 na kadlaw mga kaaksyon ini siya ang injika naman sang ikaduha na second dose meaning fully vaccinated na siya. Action firing line. Action firing line. Okay, sige. Kag pasensya gid mga kaaksyon kay nag-contact kami kay Mayor Bing Leonardia na. So mga kaaksyon sinimat tiniyon madumduman yung sa new farm nga way niging tagaan sang EUA sa nagligad sang gin-injikan si Presidente Rodrigo Duterte nagkontrobersyal pa to. Action firing line. Pero sunod dire kay police okon kay Presidential Security Group Commander Brigadier General Jesus Durante. Subong okay na, no? Kag mas maayo gid nga may second dose na si Presidente Rodrigo Duterte para at least mga kaaksyon kung magalakat-lakat ini siya magatambong sa pila ka mga aktibidad may kompleto na nga bakuna ang presidente. 74 naman ang edad sini, may ginabulubatsyag naman, so kinanglan may ara sang panaming
ang presidente sang Pungsod, Pilipinas. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa nasyonal si Pinoy no? Ang anay presidente Benigno Simeon Kuhangko Aquino III nagtaliwan kahapon nga daw ini siya ang ging cremate mga kaksyon no? Gindala sa Ateneo de Manila University ang iya siring abo no? Kay dira sa naggraduar pagkatapos nagpangayo sang pasensya ang pamilya Aquino nga hindi na madala dito sa Tarlac ang iya sining abo mga kaksyon bangod man sa kabudlayan bangod sining COVID-19. Action firing line. Kabado ka una nga nagkongresista representing Tarlac Lone District mga kaksyon si Aquino sang sang ini siya ang kongresista pa no and before nagsenador pero ang iya sining abo sini matinion ginapreparar na sa paglubong buwas nga adlaw sa Manila Memorial Park sa din dira man nalubong ang iya sining amay kag iloy. Action firing line. Mga last 10 sa aga buwas nga adlaw. Limited kag selected gid lamang ang mga upod kag tawag sina pakita didto magkumpanyar sining paglubong sang anay presidente bangod gihapon sa kay COVID-19. Action firing line. Amo na ang gakatabo dito karon makaksyon but the president nagpalayag nga kun luyag sa mga Aquino nga ilubong si Noynoy Aquino sa libingan ng mga bayani wala gid sang problema. Pwede gid mga kaksyon pero ginpili sang pamilya nga didto ilubong upod sa amay kag iloy. Action firing line. Sige, no? Si US President Joe Biden makaksyon nagpalabot man sang simpatiya kag paghatag sang mensahe diri sa Pungsod, Pilipinas sa kamatayon ni Aquino. Action firing line. Ginahatagan niya gid sang honor, balor bangod sa pila ka mga commitment kag sa mga advancing peace during the time nga presidente si Aquino Noynoy mga kaksyon. Ginhambal niya pa diri nga upholding the rule of law kag isa ka maayo nga nagpatigayon sang economic growth sang Pilipinas sa di nagbilin sang remarkable legacy bilang presidente sang Pungsod, Pilipinas. Action firing line. Sang nagpresidente si Noynoy Aquino, kapito siya nagbalik kag nagkadto sa US. Nga ang presidente sadto sang US amo si anay President Barack Obama. Action firing line. Kag nagpirmahanay sa mga economic deals kag mga bilateral cooperation agreements sa duha ka pungsod mga kaaksyon. And during that time, puwerte man to ang pag-amiguhay sa Pilipinas kag US. Duhay to kabati sa mga pamoyayaway sang kunano nga mga malain nga tinaga mga kaaksyon. And then, manami ang pag-abyanay. Action firing line. Sige, amo na. Pero amo na, baw. Gidayaw ko sa mga Pinoy, aksyonan, patay na gani ang tawo, ginabash man nila gyapon. Na ano, dapat paiway na ang mga political differences bala. Tapos na to yung life ni Pinoy nga nagpresidente siya. Subong yati, way nakabuhi ang tawo. Dapat hatagan ta gina balor kag honor. Bangod sa isa nga contribution sa Pungsod, Pilipinas during sa iya sining nga pagka-congressman, senador kag presidente. Action firing line. Aside from Noynoy, ang amay kag ang iloy ti kadako man sa papel niya sa Pilipinas ang una. Oo. Ti subong padayon man yung gapon ginabash ang tao. Dapat RIP na kamuda. Why na sang kabuhi? Oo. Dapat saluduhan. Kamo dira nga nagabash nga may na ambag kamo sa Pilipinas. Action firing line. May nabulig kamo abi nga dako gid nga contribution abi. Sa nambal ko gani kagabi wala perpekto nga presidente. May mga kapaslawan. Pero normal ina nga nagkatabo. Ti kay patay ng tao tama na. Last 14 Action Radio Philippine Standard Time akaksyon diri kita nay sa lokal kay kabalo ka kagabi mga kaksyon o kon kaina nagagwa ang report una diri sa Action Radio Bacolod gin-confirm sa aton mismo
ni Mr. Newton C. Macaction ang manghod ni Mr. o Councilor Elmer C. Ang pagkapatay sang iya sining utod nga konsehal sa Bacolod sa isa ka pribado nga hospital. Action firing line. Si Sir Elmer C. Macaction ginanak April 3, 1955 sa Silay, no? Kag ini siya may 5 ka mga kabataan, 3 ka mga lalaki kag 2 ka mga babayi. Kag nangin nag-graduate ini o nag-eskwela Bachelor of Science in Architecture course sa Adamson University in Manila, kag nag-transfer diri sa La Consolacion College Bacolod, naggraduar 1988 mga kaksyon. Nagumpisa siya sa iya sining political career or life sa Bacolod bilang Bacolod City Councilor. It was 1998 until 2007. Natapos agad ang 3 ka consecutive terms mga kaksyon, no? Natapos agad ini. And then nangin nagka-serve ini siya as Philippine Councilors League or PCL President. Likewise man, 3 ka consecutive periods mga kaksyon. Pwerte man gid, no? Kag nag-re-emerge sa City Councilor of Bacolod City 2010 hasta sa 2013, hasta nga nagdalaga naman 2016 and nagbalik mga kaksyon sa subong councilor. Action firing line. Kadamo sa mga sports nga na buligan man kag naging pangunahan ni Elmer C. mga kaksyon. During sa iya sining nga panahon nga ti okay pagid siya, no? Siya ni nagpasikat diri sa Bacolod sang tinaga nga less talk, less mistakes, more in action. Action firing line. Tinga na hambalya na, sildam kamo kabati nga nagapa-interview si Councilor C. mga kaksyon prangkang istorya. Action firing line. Sildam si Councilor Elmer C. nga nagapa-interview sa katapo sang media. That's why nga suno siya ya, jutay lang niya tingog ta. Jutay lang istorya ta pero damo ta binuhatan. Action firing line. Yes. Damo ta binuhatan si Councilor Elmer C. mga kaksyon. According iya kay Sir Newton Kina sa aton sining interview, ang iyang utod, mga sinmana nagid man siya nga sa ospital pagkatapos nga ini siya gin COVID, no? And asymptomatic ini siya. Galing kiti may ara na sa may ginabatsyag daan hasta nga lalaabi ginadialysis ini siya mga kaksyon, gidala sa hospital and then temoning result ginbawian gid sang kabuhi mga kaksyon, ano? Sining adlaw. Action firing line. Sining adlaw sa edad nga 66 anyos, no? Sa sining adlaw. Action firing line. Amo na makaksyon ang gamay nga istorya lang sa part ni Councilor Elmer C. sa iya sining kabuhi, no? Sa iya sining kabuhi kag nagapanag iya sa pilaman ka mga negosyo diri makaksyon sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Ano ayhan ang pila ka mga mensahe kag reaksyon sa aton sining mga public officials, no? Sa sining pagkadula sang konsihal sa Bacolod mga kaksyon. And we don't know kung pwede rin do ka temprano pa do ka premature pa pamangkuton naton ahan karon check naton ni kun sino magabulo sa iya abi ano nga sitwasyon. Action firing line. May succession bala ini or magapili ang political party sini sa sa pamilya ni Sir Elmer C. mga kaksyon nga magabulo sa iya pwesto bilang konsihal sa Bacolod. Action firing line. Kay ti daw ay man kukbati nga ang number depende siguro no? Depende hulat-hulaton tana. Pero check tala ni una ang palayag sang alkalde diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Try naton nga malambot sini matiniyon. Basi ara na sa aton sining linya, no? Ara na sa aton nga linya si Mayor Evelio Bing Leonardia. Online sa firing line. Mayor, may gabidra si mo kag welcome sa Action Firing Line, sa Action Radio ni Action Brian Morden. Mayang gabi firing line, mayang gabi ba Action Brian?
Aha. Mayroon nga kay Action An, who was that? Action An. Yung tawag sa telepono. Si Action An mayor. Oho. Yes. Yes. Hinay-hinay tayong sound mo sa ako ng Action Brian. Subong niya mayor, subong niya. Okay na. Pwede. Okay, pwede. Oo. Mayor, bao. Yes, sir. Masubo gid man kiti amo na natabo diri sa aton isa ka konsihal sa Bacolod nga ti trabahoso, less talk, more action. Si Councilor Elmer C ang nadula today. Una Mayor, paano mo what time mo na ba ton Mayor ang information nga amo na tabo siya Mayor? Yung tawagan ko ni Vice Mayor LC, nakibot ganyan ko kay una yung premise ako ng bad news boss. Pero kakibot ko nainid man siya ko kay si Elmer. Daw na luwag ko bilang daw kabuot man sa tawo. Yes. Kung baga mambal ka nga wala gamo bala. Nga no kay kambal ko siya sa ara sa hospital. Wala mo ko expect na maglala siya. Kaya daw kaayo man ang isang hambalanay namon. Although we already were aware nga may comorbidity na siya. Obvious naman to pag dialysis to siya. Makita mo nga many times since though sa ginadialyze na siya, nagkakadto pa rin siya before COVID, nagkakadto pa rin siya sa session hall, nakita ko mo. Sabi ako may meeting kami, nagkakadto man siya nga kita mo bilang lain ng movement siya. Pero gating mo habil. So, the spirit was there. Kag isa pa, we've come a long way, Councilor Elmer. Kay, nagkilala na kami na 1990s pa action, basta wala ka pang tao. Ayos. Kag, tungod na nga, amigo na siya ni Councilor Vice Mayor Mundio Guanzon. Okay. So, sa dalayon, ang momentong simpo nga managdalagan ko for the first time. So, ka-sympathetic siya sa akon. It was nice to me. So, daw na-discoveryhan ko siya bala. Ngayon ko, malipatag isa pati. He belong to the Filipino-Chinese community. Daw nagsangto lang tanan. Pero upstar na suguran niya. Nakita na naman, kapila na siya, nag-gwa-sulod sa konsiyo, hindi ba? Yes. Kasi wala man kontra, kag atong iyab laging butang ko sa statement ko nga ang palisiya na less talk, more action mo. Yes, amo na siya. Maghambal na siya sa tablado, pila lang kanahot. And yet, every election, nagadaog mo siya. So may agi kanugon kasubo na taliwan siya sa hindi pa daw makatawag man sa timely. Kaya wala na ikaw sa isang utod ya na silga because officially he is considered a COVID statistic. I-cremate na siya in Sigida. Within 24 hours. So, wala pa katakabalo ko anong plano sa pamilya. Kung iham-yang or whatever. Mahulat lang ta. Nabasahan ko ni gani, Mayor, ang niya sining mga background before. Sa mga sports, Mayor, mahiligon. Ini siya kay sa iya sining time, ang natawag sining softball, ang nabasahan ko diri. Or isa ka softball ini team, international game exposure in the USA 2006. So mahiligon magali si Councilor C, ni Mayor, no? Kasi nakakuha na siya. Probably siya na napadala natin sa inaula kundi from time to time nga Little League. That's the Little League. Oo, kaya kundi sa una daw halos kada tuig may napadala nga Little League nga team. Yes. Kaya compete dito sa Amerika. Kasi it is possible kay kalawag naman nga nakaupod na si Elmer. I think so. So kag may manabla Action Brian ang imuning pagplasta sa programa mo nga kung may magtaliwan gani kinahanglan tagan tagi sa pasigo mo. Yes. Paano lang kadi mo? Agi ba lang sa kalibutan nga ini. So at least si Councilor Elmer
may nabilin. May Aha. ligasiya. I see. Mayor, kondra sa konseho, ako saksi man ko ni siya sa una nga hindi ni siya gidya pala istorya, pero grabe ni siya mamati. Kung ato ba ngayon kang mayor, amo gini siya, daw hindi gid siya pala istorya sa imo, bisan inablang way na sa trabaho, bla, in daw meeting friends na lang, bla, daw amo sina mayor. Mhm. Mhm. Interview ko. Aha. Hello. Namin ko. Alin sa una, hindi din man na siya magahod ya. Although, nagainom man na siya. Dalang kamaradiria sa akon. Kwan. So, daw, hindi na siya hindi na siya tipo nga daw ka kwan gidya bla. Aha. How do you call that? Kung ng kagahod o Doon di siya bi jolly. Okay. Amo ba na yung personalidad niya? Aha. Apparently na uyunan man sa pumuluyo. Aha. Kapila man siya mailihir. Bisan pa gani ining ulihing elections sa naunta. Kung na to mo hampered na to iyang pang mobility. And yet he still won easily. I see. His credit. Aha. So tibakabig naton mayor nga isa ka dako man nga haligi sa aton sini nga mga opisyales nga nagserbi na di sa Bacolod ang nadula si Sir Elmer C. Yes, so it's a big loss to the city. Aha. And that's why it's kasubok nga natabo na ina. So wala mga realidad to bangon ta kag kung tanaon-ta daw panaguntugon niya man gani na ingati kung tanaon-ta bla kung tungod sa COVID, amo nang nag-precipitate guro gid man sang iyang natabo siya na. So daw singko gani maging medium si Councilor Elmer. Si sa reminder sa aton tanan-tanan nga we are living in dangerous times. Yes, correct. And like parehas natin subong may iban pagyapon nga mga kulturan tangan daw wala lang sa bungog ng COVID. Pero until the time nga may herd immunity kita, wala nga sagad sa kampanya kita ang bakuna. Yes. Kay para galagas kita herd immunity. Kasi sa Amerika yung subong why na? ang NBA game siya ginutok yung tao. Libre na to. Oo. Yung tanong mamuna mo natabo sa aton sa uliw lang. Amo mayor ginahandom sang tanan gid. Hindi buligi lang na paliwag ang pagbakuna kag sabay pa si Councilor Elmer man to. Doon naka first dose na siya, no? Doon naka first dose na sa Sinovac mayor, no? Si Councilor. I have not asked that, but I suppose nakatapos na siya kay senior citizen naman siya. Pero ako katamang ko siya diretsyo. I see. So as to the decision of the family right now, Mayor, why pa man sila gid naka-contact dira sa imo kon pa? When I talk to kaginasang hapon ni sa kay auto diya nga presidente bla sang Bacolod Filipino-Chinese Chamber. Okay. Si Edgar. Wala pa sila kahambal kung ano ang kiti guro base nga within 24 hours pa man ang subong mo. Yes. But I think but they know nga COVID protocol. Makremate kagid. I see. Mayor, may pamangkot ko, Mayor, don't know kung pwede mo na masabat kundi nadula siya. So kulang na ang ang council naton dira ngaton sa ni konsihal. Anong set up sina sa pagdugang sang isa ka persona, Mayor? Ang presidente na mga-appoint. Presidente. But dapat ang i-appoint sa presidente must come from the same political party. That the vacancy was created. So, hulat-hulaton ta na, Mayor, no? Sige. Mayor, dire lang ko asta, pero i-grab ko na lang yung opportunity, May Pfizer, kita nga paabuton, Mayor, sa Bacolod. Congratulations kay do kadamo gid sa nagamita pangita sang Pfizer. Anong priority sa ni Mayor para sa imo dira? May ara ikaw isang kagalingon sini nga kwan. Offhand, sundon lang niya dapat supposedly ang tuod pag kunhimo dali sa gusto. Ang Pfizer is just another vaccine. Yes. Galing kay may ngalan kag ang iban guro kabati kay sa Amerika Pfizer ginausar. May legal mang Pfizer pero dapat sundot na gyapon ang set nga priorities.
on senior citizen comorbidity. Mhm. So, it should be treated like any other. The same. Mhm. Dapat karon kung mo natin kung tudloan taw or i-encourage ang pinili ay isang vaccine ti kabudlay sina karon. Aha. So, iban mahulat. Mhm. So meaning maka-avail ini sini ato mga tawo nga naka-line up man gihapon, Mayor. The same lang gihapon Yeah, nga dapat mo na gyapon. Aha. Oh. Aha. At kung may iban na guro nga may emergency reasons kung ano pa da, Aha. may justifying circumstances that you have to give them Mhm. the vaccine nga amo na kag of course it's always also ang rules na must have some flexibility man. Yes, For yes. example, Correct. matabo mo na nga for whatever reason hambalon siyang doktor sang tawo na nga mapabakuna Mhm, mhm. na hindi ka dapat sa amo nga brand, hindi ka dapat sa amo nga Oo. brand kay amo na. Mhm. So gina-consider man na. Aha. Sige, Mayor, kabalo ko masako. Kagin, Mayor, ang imo at panugyan sa Bacolod, kabalo kami. Ako mismo, kabalo nga nag-amat-amat down ang cases, daw 3 days na, no nga nag 2 digits kita. Subong daw 100 plus kita, pero hindi naging sobra sang tag 200 sa nagligad to. Ang imo panugyan, Mayor, ang imo tanan gusto ipalabot subong sa Yeah, Bacolod no. si- Go ahead. At least may positibo nga nga kalatabo, no? Aha. Kag at least we were able to maintain na ibitar tablang lockdown. Mhm. Kaya kabulok ka naman, may iban nga nag-post sa to sang lockdown, puti Aha. ang mga iban man nga sektores, hindi man gusto sa lockdown, kay damo man maapektuhan Correct, ang correct. aton mga no work, no pay, Mhm. ang mga jeepney drivers, taxi drivers, tricycle drivers, mga sila. Kung ga-lockdown ka, gakapektuhan mo na sila mo. Mhm. So, on the other side of it, kung health kita naon mo, mayo gibanta ni ga-lockdown Oo. Kasi ginabalansita. Aha, correct. Kaya Mhm. bitan gani sa ibang nga lugar, Mhm. nga nag-lockdown sila, wala man nag-dramatically decrease Mhm. ang ilang nga cases. Mhm. Mhm. So, ang crossing our fingers, Action Brian, Aha. ang isa ka polisiya nga ging adapt namon, ang nga supposedly makabuligid ang swab all policy, Mhm. no? At basta close contact is swab gid kay Mhm. isang una, which is also a DOH policy, Mhm. kung hindi ka symptomatic, hindi ka na kinanan ni swab. Pero subong niya, pagka mag-close contact ka, iswab ka kay para nga sipot-sipot balati. Amo na nga gadamo ang cases man, isa man nakarason, kay kadamo sa ginaswab ka. Mhm. Kagti kung baga, hindi niya mass testing or surveillance testing, kundi kuan gid niya target testing niya. So amo na nga percentage-wise kadamo gid man ang pa. But hopefully ang idea sina nga kung ara na sila natago, na isolate sila, na quarantine sila. Mhm. So gadyutay ang chances nga magpangdadamo malagnan bala. Yes. So Mhm. hopefully na matamatik kag what the other good news is ging announce kita nga isa ka gap sang priority vaccine Yeah. areas. Oo. So dako na nga bagay man nga sige gyapon sulod ang volume sang vaccine sa aton kay Mhm. di sobra na 55,000 ang nabakunahan sa Bacolod. Mhm. So sa kadakoon sang Bacolod gusto ko kita na nga mapadasig pagidina. Aha. So mag 50 plus, ikaw mo dako na nga porsyento sa 70% gali nga malabot ang herd immunity, Mayor, no? At least amat-amat din. At least we're better off than many. Aha. But sige pag dapat. So, Mhm. Okay, sige. Mayor, Okay, lastly, sabay, lastly may half, kung subong guro, naka-half mask naman guro ang kwan, Mayor, no? NGC sa pagkatabo ni Presidente Noynoy Aquino, ano? Oo. oo, yeah. Pantagid na yan tradition kag in fact there is legal basis to do the half mask para sa presidente. I see. Sige. So, Lastly, ara gahapas na gyapon. aha, ang imo na lang pagkilala gamay kay Noynoy kag pag mensahe sa pagkapatay man sa presidente do nagsundanay man ni sila nga duwa man, Mayor. Mhm. May gani. Well, of course, kondolta sa una dito sa pamilya ni President Noynoy. Aha, aha. So, ni ano nga stature na niya sa pangabuli.
They are mortals. They are human beings. Kung ang nabatsyag dato, nabatsyag na nila. Aha. So, kag bisan mismo gan si Presidente Duterte, nag-condole man sila. Aha. Hindi na niya, wala na niya politika kung mag-abot ang tion nga Yes. parehas sini. Aha. Kag, of course, may mga few time man nga experience siya sa kay President Noynoy nga over the years nga natabuan sa first term niya mayor ako, sa second part of his term, congressman ako. So, mga tsimpo mga na-imbitar kami sa Malacanang. Although, isa ka hindi ko malipatan sa iyang experience ko atong tiyon nga ang utod ko lang nga si Andy Linavia dong ka sa siya. Yes, Mayor. Nagtaliwan, and in matter of hours nagtawag na si President Pinoy sa akon personal sa telepono. Apparently may tao manangatag siya sa iyang number ko kag nagambal pa siya ngati. Nagkondol siya sa akon kagambal siya nga, because you're a friend, your loss is also my loss. Hindi ko na malipatan ang tinagaya. Because you're a friend, your loss is also my loss. And aging pambal ko pa siya sa anak ni Andy, si Carlo, na nakakondol. At least may konsuelo man ang listan. Presidente, nakakondol sa inyo. Kaya doon ang padala man to sila bulak sa una. Okay. Nga mo na blate. He has also done his job. Yes. Mayo man ang iyang inagihan. Kaya tinadula lang siya dahil pagkatapos ko, sige masakit na siya guro. Dahil doon mo gina. Pagkatapos lang, wala na tamay nabatian siya. Yes. Doon nagipos-ipos lang. Doon natingala ko gani. Sige. With that, Mayor, salamat kasi mga time. Mayang gabi kang mabuhay ka, Mayor. God bless. Thank you, Did. Action Brian. Mayang gabi sila sa tanang niya sa DYEC, Action Radio. Thank you kay sa tanang niya sa Palauti. Mayang gabi, Gid. Mayang gabi, Gid. Mayang gabi, Mayor. Action Brian Borden. Action Firing Line. Alkalde sa syudad sa Bacolod, Bakaksyon, kon kilalhanay lang sila ni Elmer City Puerte. Kagrupo, Grupo Progreso, Grupo Politikal, Politika, Family Friends, tanan na lang, no? Kilalang kilalagid. Action Firing Line. Amo na, no? Way pasla ideya si Mayor mismo kung ano ang kwansang pamilya, sang pamilya si mga kaksyon, kiti naka-COVID ini siya, nag-positive man. So dapat i-cremate ini siya or pwede man nga palipasan 24 hours kag ilubong rikta ang iya sining bangkay pero muna di ka man kita kay naputos ini sa plastic. Action Firing Line. Oo, naputos sa plastic mga kaksyon ang bangkay sining konsihal, no? Pero pag intindi naton i-cremate ini siya, no? Kay mismo kay na ang utod nga si Mr. Newton Makaksyon naka-istorya gid kita iya, no? Sa iya naka-istorya gid kita sa iya kag confirm niya ining report kag confirm niya diri sa aton ang ining nasambit iyang pagkadula mga kaksyon sang iya sining utod. Para sa conformity sang confirmation rather sang tingog ni Mr. Newton while nagadial kita with Vice Mayor Elcid Familiaran, ipabati ko lang sa inyo mga kaksyon at least mabatian man naton ang tingog sang utod sining nagtaliwan nga konsehal sa Bacolod. Nga ba ako family nga ang inulat nga maperma nga asawa. Okay, sa Bamsi sir, no? O si Bamsi, o. Sige. Sir Newton, salamat sa pag-confirm regarding kay Sir Elmer C. Sige, bre, halong din. Sige, thank you sir. Grabe ba kitang kwan ko, okay, grabe din. Pero sir, ang ginkamatya na sir, may connection sa COVID-19? Na hindi kay last week, kasi dialysis na siya. Amo lang tong porsyon lang kay nag-utod kay drive sa kay na. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sa
Sige na nga, pagbalik naton, try naton nga malambot ang vice alcalde sa syudad sa Bacolod kay lain man ning ilaman nga pagmitingay mag-sesyon ini sila tubangay ni sila permi almost once a week gini mo. At tubangay na sila kag ang ilang mga opisina tupad-tupad na dira. Pagbalik karon di gidugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang sa mga aral na nakatutok kay ina pa si Ana Sinoro Action Bray. Power in your program. More power to program kuno. Be safe and God bless your family. Thank you, Gid. Jin Oy si Sir Araban, John Vicente, good PM sir. Great man family ko sa Mamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat, Gid. Yag Labs Laila, naga-monitor man. Barayoga Ray, Ana Sinoro, condolence lang the whole family. Rest in peace to his whole soul. Yvonne Boysher Araban, Ann Villa Viray, naga-monitor man. Si Digna Ilangos Gasalaw, naga-monitor man. April Banaag, naga-monitor man sa Taguig City. Keep safe and God bless. Janet Flores, Sir Bry, monitor lang kami program mo. God bless and more power sa iyo, Sir Bry. Stay safe. Thank you. Kamuman, Araban si Melchorita Ferrer, Manjo Arnejo, Christine Minias Villalubos, si Madam Vanessa Mayo. Good morning, Sobray, and happy Friday to you. Mini from 10,000 Lakes of Minnesota. God bless you there. Thank you, kid. Ronnie Pabilona Alvarez, driver nga wala kaagi seminar. Ginapinsar niya ko, galingon niya, naagyan ko pagi na PNB ang motor, base gadroga pa to. Action Bray. Ay, grabe ito, hitabo mo. Joby Monares, Araman, Manong Idilaw, supod kay Nana Isabel. Bibing Balasabas, nagamonitor man sa Magalion, God bless. Imbong Jocampo, Michael John Season, nagsubray, monitor from Purok Brotherhood, Barangay Sumag, greet ko lang. Tanan nga Energy Funds Club members worldwide. Thank you, kid. Alma Enriquez Alagon, may gabi aksumbray, keep safe mga kasiman wako watching from Pedro Laguna or San Pedro Laguna. Jen Hisulgon, Martin Aliling, Jomar Ilaco, bang classmate ko. Thank you, Gidmit. Paul Jake Villamonte, nag-monitor man. Still monitor sa radyo in watching live. Thank you, Gid. Si Arnett Flores sa Kabankalan, Kamingawan. Mildred Roquiro, shout out lang na kay Torco Bidlan. Hacienda Remedios, ga-monitor gid siya subong. George Gargasiran, dapat gaan leksyon atong driver. At igin kasuhan na siya. Reckless imprudence resulting to homicide. Na? Si John Garcia Bray watching from Tandang Soras, Zora, Quezon City. Si Jimenez Liway, naga-monitor man ang kasimanwa ko. Thank you, Gid. Alex Montesa, may gabi sir, sa ila ni Tatay Joe, Nanay Lolita, upod sanday Ma'am Hinali kag Ma'am Jane de Alagdon, sang Pandanon. Condolence to the Ray family of my beloved cousin Efren Montesa. Dred Sol de Villa, Action Bray, evening, ari lang kami ga-monitor, San Enrique, Pasil, bye-bye. Si Rosalina Arellano Espadero, Athia Kim Iriman, si Marjo Jess Distaho, Stephen Magbanwa, Ami Rivera, Homa Lumina, Thilo Langrio. May gabi Bray, monitor kami sumag, Nene Langrio, Kim Langrio, Joy Langrio, Cristel Langrio, salamat, Gid. Lady Navarrete, Dads Abiria, good evening, Sumbrayan, thanks God it's Friday. Barangay Sumag kami niya, punta, bao salamat. Alunan Suzette, thank you, Gid, God bless. Councilor Elmer C. Balimonte sa Brayda wa ay mani batia bahin sa iya matudtuon nga health condition. Kag solihin na lang na ibaluan sa publiko nga nagtaliwan siya.
need giditago ayhan sa publiko bahin sa ila kondisyon, Sir Bry. Ati privately ila mo na iya may tada ay mahimo. Oo. May respetuhon tanas la subong din na naton guro pag questionon pa. Kay ti amo naman na mo. Rosini Tabibe naga-monitor man, diding alohamiento. Salamat gid sa pag-monitor. Rochelle Fulgencio Susana, ang Montesa ang apelyido da nga nurse sang nurse daw pila paman lang na da kabulan nga na-absorb sa hospital sa aton madumduman kag siya pa ang may kaisog pagreklamo kay Dr. Drilon. Dugay na nada sa sir. Oo. Dugay na sa nagreklamo. Raymond Legaspi Pineda, Action Bright, tamyaw ko lang akon pamilya kag ginatamyaw ko si mama ko Ramona kag sa pamilya nakon Marinay Pineda, salamat gid always nagapamati diri sa syudad sa La Carlota. Sir Eric Moyko Araman, basi joke naman ang bakuna ni Kulto. Sir Bright, please kindly greet ila ni Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo sang Minnesota, Mrs. Alvarez ang Barangay Tangob, Ma'am Jinky de Lagdon, Phoenix, Arizona, kung Pamilya de Lagdon, Pilman, Pandanon, DSB, kag R, mga kaksyon. Sige, ang iban karon na ratsadahon tang ibang mensahe da lang kamo ha. Kay pagbalik naton sa diyaman ng isyo ta dasono kay partini sa kay Dr. Julius Drilona. Kumustahon ta siya. Sige, la 7:46. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye!
Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Aksyon Radyo, kaupot si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:53 na mga kaksyon. Ginaendorso ginaton
nga pagpangalagad. Action Bri, good evening. Ang main road sang dam site pakadto Kansilayan hasta Subong tig-ululan na wala paghihapon masimento. May na-aksidente na. Gali ka. Sige, pa-check ta nabi. Si Nono Miravalles naga-monitor man sa sining nga mga tiniyon, mga kaksyon. Classmate ko nga si Mr. Jomar Ilaco, no? Classmate sa high school, naga-tutok man, isa ka purok da ako na naga-monitor sila subong. Action firing line. Thank you, Gid, no? Sa pag-monitor mga kaksyon. Sige, balikan na check action on if available na si Vice Mayor Elcid Familiaran at this time kay sanambal ko na kay na si Councilor Elmer C. kag si Familiaran nakagiop na bilang mga konsihal pa lang. Subong nga Vice Mayor na si Familiaran, si Elmer C. konsihal, ti mag-sesyon na da sila, tubangay ginadi sila. Oo, ti anong pagkilala, sila pag-itsin dito si Elmer C. iya hipuson giniya. Way man gani nagahambal gid maayo. Pero gamay lang giniyo, ayon ta si Vice Mayor Elcid Familiaran sa baron ta sa Subong nga gabi. Online sa firing line. Vice, pasensya sa disturbo mayong gabi. Ngayong gabi, Action Guy, ngayong gabi din siya listeners. Aha. Way ko lang dugay na interview si Mayor Bing Leonardia, pero kabalo kita mas mas kita nay permis ang way pa si COVID-19 labi na gid sir sang session ni Councilor Elmer C. Anong imo pagkilala sa iya, sir? Way labot nga family friends man sa trabaho. Well, si Councilor C, mo na siyang implo o kung itutumibla siyang listok mo ang aksyon. Yes, oo. Damo nang iya nga image. Na, of the night kami sa Konseho, Action Bray. Aha. Siyang mayo pang iya health condition. Aha. Drinking body man kami sini. Okay. Oo, and even outside of the session hall, si Councilor C very reserved ni. Okay. And kung may kalaglawan, kadlaw man lang na siya. What you see is what you get, bala. Oo, ganun. But for the information of the public, tingala ta bala nga limuan man tuyo gambal si Councilor C nga daogaw. Yes. Diba? Tungod nga thousands of kabuhi ning na-extend nila pagi sa blood donations. Okay. In what way, sir? In what way, Vice? Nautod si Vice Mayor Elcid Familiaran. Action firing line. Nagabulig sa Red Cross or sa diin nga mga blood bank maybe Oo. Pagintindi to da amo sila mo may mga yo abidugo kadto ka kay Councilor Elmer C. Sila nagapatigayon kag naga-donate ini sila sa pag-intindi naton Sige, balikan tabi si Vice Abi regarding sini nautod bokanugo nautod siya pero sige check ta lang abiliwat kay sa sa nahambal ko na kay na ang pagkilala sang alkalde sa kay Elmer sila inman bangod nga ti alkalde to siya mo hindi sila pirmi kita ay gid kay ti lay man yang office ang alkalde pero si Vice Mayor Elcid Familiaran gakit anay gisla Vice pasensya na utod kita. Yes, Action Brian, that thousands of poor pakulod nons man yung natatapos nila college education. I see. Scholarship? Oo. Scholarship sa paagi sa Sibuntit Foundation. And lately, ni mga 3 years na siguro ang inibilang tubig sa barangay na ga-distribute mineral water. In partnership sa Amon Club, sa Rotary Club of Bacolod. Okay? Hindi lang niya si Elder, si political ally ko. But lapit ko sa ila pamilya, I see. Tungod sa Manghod, na si Gov. Edgar panawag namon kay former governor sa Rotary. Okay. So, Gov. Edgar. Very close kid ang ako sa ila I see. Balikon ko to gamay lang ano nga ito nga name sang scholarship nga nagabulig sa Vice sila. Well, si Sibuntit
Mercy is a family name na si Bunpit, mo nang alam yung papa nila. Ay, okay. So, si Bunpit Foundation. Tapos ang dugo naman niya, paagi sa ano nga ni Vice? Blood Bank or Blood Bank? Amo man nga foundation. Oho. So, secretly, damo-damo na na-extend nila nga kabuhi. No? Siyang paagi kay Councilor C. Aha. So, amo nang hambal naton nga hindi mo siya makitaan nga naga-rebuttal abi or naga-argue, discussion sa konseho but behind sina sa ground siya naga-igo galaya Vice sa pabulig personally. Do amo sinang iya sining lakat ya. Yes, bulig siyang pamilya action din. Aha. Sa nung pinaka-last new Vice nga kita ay again, sining pandemya abi nakakita ay pa kamo? Wala na. Ang last namon nga istoryana when I convinced him na magpa-admit sa hospital. Okay. Damo na lang, pero hindi siya magpa-admit hindi wala man ko sumay ginabatyag. Aha. I see. Oh, pero sang virtual na kamo Vice? Ang younger brother, si Gupit Gara mo to nang convince iya na magpa-admit. So that nga kung occur na bala ang symptoms, aram na siyang daan sa hospital. Yes. Pero sa naga-virtual session na kamo Vice, do nakitaan mo ka ginasindan mo ko permis ang virtual niya. Do ara pa man siya sa pila ka mga sessions Vice, no? Sa virtual? Ang last Wednesday lang, I think, wala siya. Last Wednesday na lang. I see. Okay. Sige, amo man na. Pero Vice, mag-ina mo sina abi political party ang mag-choose dida or subong pwede na nato mistoryahan or hindi pa man, no? Mabulos. Well, wala pa man niya si Mayor naka-meeting sa Amon. Aha. But damo na siya options as far as I know. Action Bray, may harap na party nomination. Yes, pwede good. Gina-consider man na kung isa ang wishes ang family. But ang ma-decide ang partido, ang grupo. Mangkot lang ko Vice, no, hindi ko be private gidabi mo. Sa mga like for example, may 12 ka mga konsihal na dula ang isa. Ang number 13, may possible na or duway na naya Vice gina-practice, no? Amo na? Ang right of succession niya sa winning candidate na may applicable. Okay. So kung si number 1 magsaka, mag-vice mayor, or ang succession sa winning lang. Sa winning so, lang. So ang losing hindi na yun sa taktik. Okay, sige. Dira pa lang hasta Vice, ang imo panugyan dalasa na lang sa COVID-19 Vice sa Bacolod nun Vice before we wind up Vice. Once na ginakasubo natin, kaya kondol kita sa pamilya ni Councilor Elmer C. And that i-remind natin ng public na for those na wala kablag pati nga COVID is real. Yes. So, minano kadamo isang kwarta mo kung hindi mo mapunggan, hindi mabulong. Kung lalang-alang ka. So, halong kita, mayroong gabi. Mayroong gabi, Vice. Salamat. Mabuhay. God bless ka, Vice. Action firing line. Vice Mayor Elcid Familiaran makaksyon, way naging manta sa iban pang ipamangkot. Partly sa iya sa di pagkilala. Amo na, no? Subong talang na hibalaan. Ako subong ko lang personally. Aminado ako, no? Damo tol ga pamangkot. Ilmer section an gada og way man ni maghambal sa microphone na gani sa ibabaw sang stage. Sa panahon sang kampanya. Duway gid way inablang way sang duway bla balor gid. Way lang, simple lang yun sa mga panyay. Ako, si Elmer C. No? Numero amone ko sa baluta. Kita man tani magkampanya sa ila sa ground, no? And then, way na ko damo nga hambal pa. Kinanglan kong buto nyo mabulig. Ako daw mo malana mo. Suwag ang ibatian nyo. Ngay linibo nga mga scholarship ang iya sining nabuligan. Donation or provide sang dugo sa mga nagkinahanglan. Kag kung ano-ano na lang. Siya ang image niya, let's talk toward more on actions. Action firing line. Amo na, no? Sige, last 8:04 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon.
Ang atong interview naton ginadulong sa aton sang live Action Firing Line. Las 8:05 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, rektahon ko na lang niya, no? Ang party bala sa ginapasabat subong si Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Chief of Hospital nga si Dr. Julius Drilon. Ini siya mga kaksyon ang ginpadalaan sang subpwena o kon resolution rather gikan sa ombudsman nga pagasabto niya within sa pila ka adlaw ang akusasyon batok sa anay assistant chief of nurse sa hospital nga si Milagros Atienza at nag-retire na ini siya. Action Firing Line. Di ba loon tani karon sa mga reklamo mga kaaksyon nga abuse of authority kag misconduct, no? Nga ginahimo yan ni Drilon dira sa hospital. Action Firing Line. Ti ang nasambit iyang criminal investigation ginapatigayon or plastar sinimatiniyon sa kaso nga atubangon sining nasambit iyang chief hospital mga kaksyon. Labuton tagiliwat sinimatiniyon mga kaksyon. Ang tagreklamo nga si Milagros Atienza, no? Kung ano ba lang iya sining nga reaksyon kay natalupangdan sa ombudsman ang iya sining nga reklamo. In fact, damo ang nagareklamo suno sa iya sang nagligad to ng interview tani sa iya dira o galing may kahangawa lang hadlok sa kay Dr. Julius Drilon. Action Firing Line. Kaya imagine mo ba lang, chief of hospital, pagkatapos utod mo kwan inang tawag senador, oo, si Drilon. May mga kahadlok sila. Tihipos-hipos ng ibang ginaugtom. Pero ini saya, tistingan niya nga magreklamo, ti Aryo. May sabat ang iya sining nga reklamo mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Ma'am Milagros Atienza. Ma'am, good evening. Live sa Action Radio. Good evening sa inyo, sir. At saka sa nagatagala pamati sang Action Radio. Si Action Brian niya. So, andito ako para ready ko sa inyo pamangkot nga gusto niyo na akong i-clear sa inyo kung ano ini. Sige, mama. Kuhan lang tamam kayong oras ko. Gamay lang ni isang tanong, isang sagot lang. Daw muna. Oh, yes, ma'am. Yes, sir. Ma'am, ano gani ang subong ano nga imo designation da, ma'am? Ang designation ko is Assistant Chief Nurse, Nurse 6, Salary Grade 22. But, failure ako ni Drilon, dismiss niya ako dahil ang dahilan niya, dahil na failure daw ako sa akin individual performance commitment PCR rating. So it's not due me. So subong hindi ka na wala ka na connected or hindi ka na connected sa hospital. Sa iyang standpoint ni Drilon, hindi ako connected pero ang final word will come from the Department of Health Secretary's approval. Pero anong status mo? Naga-duty ka pa or in-house ka? Wala ako ga-duty subong sir. May sweldo wala. Why man? May sweldo, magbalik ko. Oo, subong wala pa po. No. Subong way ka gidya sweldo, way ka man duty. Wala po. Bangod sa dismissal ya sa imo. Opo. Okay, sige. Ma'am, na-frame up lang ako Ay, okay, sige. Diri kita. Ma'am, any reaction? Dumduma mo interview kasi mo ligad. Sining ginpapanaog nga resolution sa ombudsman nga dapat si Drilon magsabat sang imo akusasyon nga abuse of authority kag misconduct. Anong reaksyon mo sini ma'am?
makabig I'm kanila nga very victory. glad. Yeah, I am very glad because damo na hadlock saya mag-file ng complaints. But Okay. I did not feel the threat or fear because I know I have done right. So pasalamat ako sa ombudsman because they know that the complaint is very true and accurate kasi may ara man ako nga mga colleagues nga ginbuyayaw ya nga may mga affidavit na akin gin-enclose sa aking complaint. Okay. So makabig naton ini initial na victory sa imo sining akusasyon. Hindi na ni initial, sir, though halos close to the final na ni sir. Kaya iti may docket na. May docket na. Okay, kaya nga, Yes. oo, abi ko, hulaton tabagid ang sabat niya and may mga final Hindi, say pa diri. yes, ulaton sir ang sabat niya, pero initially may ara na sila decision, ginaga-conform lang sila sa process. Okay, sige. Ano pa gid ang iban tumam nga nabaton mo subong ma'am? Ang nabaton ko pag isa, kay ako ang witness ng DOA's fact-finding sang 2016 and 2017. So, man nadugayan nila na aksyonan. So, ginsulatan ko ang Office of the President. Okay. So, at itong answer nila sa ako ng ombudsman na ang ako nga gi-accusar sa iya nga conduct unbecoming, abuse of authority of Dr. Dillon, recruitment, hiring, promotion, irregularities in our hospital. Number 3 is questionable procurement activities in the hospital. Okay, so may sabat naman ina. Oo, but then, ari sir ang ilang nakita sang ombudsman. CNS no approved guidelines on job-related recruitment selection system. Wala daw. So, ang process of recruitment is inconsistent with CSC DOH policies and procedures. Then, diminution in rank and function in violation to civil service, may number, okay? Di na ko napabain. Then, the question on questionable activities in the hospital, Corazon Locsin, which appears to be not yet ripe for resolution, further fact-finding investigation was recommended in the following. Number 1, ang hospital entered into supply of linen and laundry services for 3 years in 2015 through PPP public-private partnership scheme with Medicotech Incorporated, which found to be irregular. Okay? Okay. And then the number 2, supply of nutrition and dietaries with the Blue Basil Food Avenue Incorporated. The deliveries started in 2015, but several cropped up, ranging from overpriced items, delayed deliveries, poor quality, and even bordered to being unfit for human consumption. Signed, Elmer Clemente, Ombudsman, Deputy Ombudsman for Visayas. Ano na siya, ma'am? Ano na siya ang nabutang dira? Amo lang na siya. Oo. But this is docketed. Pag docketed na siya sinusundan na, may ano ni siya, may response kini sila dayon. Ano na, ginapasabat man siya? Or anong point siya? Dili sir, why? Panilis, why? So, di ginapasabat. So, okay. ang alabas sini, may further investigation pa. Kumbaga, ina, ma'am, kuha lang ina, response sa sulat mo nga nabaton nila. Nag-confirm pero may nakita na sila sir nga findings nga i-validate na lang nila. Sige. This is already, wala ni sir confirm na nila, that's why may docket na sir. Congratulations, good ma'am, ano? Kay tisanambal mo before, sa kadamoon dira sa nagahadlok sa kay Dr. Julius Dillon, ikaw ang isa nga nagtindog sini sa pag-file sini na sambit iyang kaso. Anong gina-expectar mo, ma'am, soon? He will be dismissed and be out from the government service. So, kasi ang akon malasan nga mambalang kasi ang abuse of authority hindi lang sa akon pati sa mga staff ko kag sa mga doctors nga pinamuyayaw sir. Very very demeaning gid sir. Na he is not even a consultant. Why na sa katapos residency niya So ma'am, kung like for example, ang imo ginahambal subong matabo gid man, ikaw mabalik, ikaw o kung retired ka na gid iya? Hindi ko mag-retire. Mabalik pa ko. Mabalik pa ka kung wala na siya, daw mo sinabi. Bisan ara siya, mabalik ko sa may memo. Depende gro sa desisyon man sa imo da.
From DOH. Hindi From siya DOH. mag-decide. DOH siya mag-decide. That's why But I know, kilala ko ng mga, kasi assure ako nila dati na once I become a witness, they will protect my status. Ay, okay. Sige, amo mala ng amon so that the people will know Bacolod kag Negros nga may amo sila. Ako lang mahambal sa taga people of Negros na hindi ko kayo ginpabayaan nga gin walang hiya kamo. Kag nasasaktan gin na ako nakita kamo na ako naghihigda. Ako na nagtawag sa Malacanang sa 888 kaya pinabalik sila. Sige. With that, ma'am, salamat gid sa imo sa Maraming oras. salamat din po, sir. From Brian, maraming salamat po sa inyo. And God bless and more power. Sa lahat, ikaw lang po nag-interview sa akin. Sige, ma'am. Kay kabalo kita mag-entertain sa mga kaangay sini. Maraming salamat po sa inyo, ha? For public consumption. Public consumption ini Yes, information. I understand. Yes, sir. I agree. Yes. Maraming salamat po. God bless and take care and be safe all the way, all the time. Likewise, ma'am. Good evening. Thank you. Yeah, good evening. Yes, ma'am. Action firing line. Di ginatratar tayo because nga Julius Drilon, sikat na di sa Atons Negros Occidental. No? Aside sa ngalan niya nga Drilon, sikat man siya sa pagka-chief of hospital niya sa madamo nga reklamo sa mga bantay kag ang pasyente gid mismo. Action firing line. Pero ang reklamo nag-occur ini sa mga staff niya dira nga pirmila nagapasingit si Dr. Julius Drilon. Tiamo ni si Madam Milagros Atienza ang nagtindog nga pinakabaskog da subong. Prote na kuan man sagin dismiss man siya gali. Sadya sila nga duwa. Siyang nainangin maisog kag nangin hero da subong kun nga si Julius Drilon, Dr. Julius Drilon ginapasabat subong sa ombudsman. Action firing line. Sige, ang aton sining nga interview makaksyon kay Madam Atienza ginadulong gid sa aton sang DT. Sa aton pagbalik karon mga kaaksyon, check naton balita gikan Kapitolyo Provincial with Action Eden Aboso. Pero check ko gani karon liwat ang natabo nga dalasa sang Innova gabi sa tricycle niho nga patay ang asawa, ginatabangan ang bana, may 11 ka mga kabataan. Bao grabe no. Kagang natabo bla nga pagpangluthang sa duwa ka gwardyada sa hinigaran nga hindi pag-i-claim nga tawo sila sang RHN security agency ini mga gwardya ga ini kay nakasala na. Action firing line. Pero may detailed order nga ginauyatan tani sa nga sitwasyon laglaganay ba kun dento bla nga ital-ital ang barko man siglumpat na lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply
ng 110 milyon na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Samlas 8:32. Blotter na plus capsule mga Ante sa report action John Diaz sa patrol. Good evening, Action Bray. Monitor lang ko ni Barangay Palayog Hinigaran. Tamyaw ko lang Hinoveya kag Rivera family sa Barangay Tangob anaga Panamyaw si Sir Albert Senior. Salamat gid na. Evening Action Bray. Monitor kami Purok Barangay Purok 1 Barangay Naga sila Carlota. Mercy kag Boy Salmorin Dolor Catinoy Istor kag Carlos de Los Santos. Sige, salamat gid no. Pakaronan tang iban check naton patrol sinimatiniyon. Anong update sining aksidente nga nagluntad kagabi nga ginkapatay sang asawa na hospital ang bana na bilin sang asawa diri ang 11 ka mga kabataan bangod sining pagbunggo sa isa ka Innova sa tricycle nga hay halin nagpamakal pa tanom kag iban pa sa libertad. Grabe no. Anyway, sa balita na action dyan dulong sa aton sang D3 Bayo. Sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action dyan, mayang gabi. Mayang gabi, Aksyon Bright. Sa tatarani mga ka-aksyon, sinikita mga hapon na pagkakanas ang kasong reckless imprudence resulting to homicide ang driver sa isa ka AOV o ng Toyota Innova nga nagaduag sang brown nga bunggo sa motorsiklo nga
nga ginasakyan sang mag-asawa kagabi diri sa may 9th Lacson Street. Sulod mismo sang Bacolod, lapit lang gini sa may intersection point nga mag-Audrey sa may North Capitol Drive, Action Drive. Sining gabi ari ko diri live naga-report sa tubang sining salakyan o kunang motorsiklo nga ginpayga diri anay no sa tabok sang atubang rather sang bangko kay ti wala pa ni nadala dito sa police station number 2 kay giningagaw sang kapulisan nga ma-file gidayon ang kaso para hindi makagwa sa prisuhan ang suspetsado sa nga ginkilala action by kay David Palawar, legal ang edad nga residente ini sang Ayala North Point sa sunod man sang Talisay. Ginkompirmar ini mismo ni Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon nga giningagaw gid sang kapulisan pasaka ang kaso sa Regional Trial Court diri sa Hall of Justice sa sunod sang Bacolod. Kay tiyaman na desisyon mismo sang pamilya sang mag-asawa sa saling muna muning amaang Iloy nga ginkinala kay Quintina Sildora 48 anyos napatay ini siya samtang ginabalong sa ospital. Ang inisining iyabana naman action by nga si Ronald Sildora 46 anyos ang pilaso naman kag nakagwa na sa ospital. Pareho rin sila nga duwa residente sang Barangay Zone 2 sa sulad sang Talisay. Ang pinakaulit din update ginituan man naton nga makuhan sang pagpayag ining suspect pero according siya kapoy sa subang adlaw kay wala pa sa tinulugan na ning kagapon. Nag-ayo sa nga hindi rin magpa-interview, buwas na kuno saga. Sino di ka po yun mga katatlo ka maksidente sa isa lang kadlaw gapon nga doy ka animo kung anong tabo si mo man. Din gito siya halin man, action dyan nga nahubog to sa iya? Ang inisyal nga impormasyon dito sa area sang station number 9, una na siya kuno nga nakabunggo sa tinumpok sang mga dakal-dakal, kaga mga bato sa area sang station 9. Mapablator na sa Contani sa area sang station number 9 along the way nado tayo na mabungguan man ang isa ka nagabisikleta nga babae bala puros gid may kaduwa sa bungguan kay ti hindi manigali basta lang iya nga pagpadalagan sang iya sa lakyan mo dasig man sa griya ko sambay magpadalagan kay kun hindi dasig wa ito nini nagkakasang iya bumper sinidri may tughong mo duwang tughong sa salakyan tughong sa utok niya amo gidi Di ang natabo sa idri, according sa report na ining persona may dutela sa mabungguan sa economic highway sa may barangay Sumag. Kaya ang 18 years old nga si Gabriel Heresa sa barangay Sumag, nagamaneho sang bisikleta, dahil sa ginasaruso man sang ginamaneho diri nga sa dakyan ni Palawar. Wala kaya wala ni mapilasan niya, kaya naglumpak ni Samong sa ginasakyan niya nga bisikleta, naglumpak sa may kulukalog nga area, Action Raya. Dito na sa may station number 9. Tapos according diri sa iya, no, hubog na ningadaan si Palawar o pwede ning iya nga bata. Tapos nagakandak sang investigation kad nag-record ang desk officer. Tining si Palawar antes sa makalabot si dito na sa may station 9 nagpalagyo ni Saxon Bray. Gina-record na ningadaan sa may backup 9 atong iyang aksidente man ko sa din bulbado ini siya. Gari kito para tapos mga pasado tutsong tak na sang gabi nagsarurot ni Seba lakat di kagpapauli kung tani sa may area sang syudad sang Talisay. Gari kit paglabot diri sa Lacson, wala siguro kakita kung anong ginapang overtakean niya, overtake sa kundi na bungguan niya gid ang isa ka motorsiklo dito sa kay ining mag-asawa Action Bray. Sini nga gabi na istorya naton ang isa sa 11 ka mga kabataan sini mag-asawa nga si Lauren May Sildora 22 anyos. Suno sa iya kay nasang aga nagatubangay ni sila sang suspect kag iya pamilya upod man ang iamay galing kay dugin ka subo bla kaging kalain sang buot sining bata sang napatay nga sunod siya ligasyon do hindi sincero bla nga pagmangayo sang pasaylo kay do may pagbasol pagyapon nga ginobra ang suspect no. Una-una, nagtanyag ko nung ining suspetsado, 40,000 aregluhan ay sila, no? Yang baldri sang bana, at ito hindi man naguro kay yung 40,000, kaya bisan kini palubong na do, hindi nakasaray bayad sa lungon, sa pagpalubong, sa pagpabalsamar, dagti ang injury pa nga natugay sa lalaki sa bana, plus ang salakyan, wasak, hindi pusla ng motorsiklo. Pinagayo ang pamilya, pwede dublihon, imuon lang bisan 80,000 na lang. At yung suspect ko hindi mo pasugot nga imuon 80,000 kay mo malang ito ko na ubraya no?
Ti 40,000, ti ambal ka pamilya, to hindi ka man sincero, kailan na lang sa kaso, ti duhay mo sa nag-react na, kailan mo sa nagatagdugang nga pagpayag, kay according ka no sa kay Lauren May, inikuno gali ang suspect, ti depende man sa kwarta nga ihatag sa niyang utod nga to digto sa Estados Unidos. Kay subong, ara giningagaw gid file sang kaso kaya mo nang ayo mismo ka pamilya. Kay ti way man sila lagson gid, way man sila kwaon gali nga bisan bulig pinansyal nga pagpalubong kun na pagpabalsamar abi sa asawa ko sa ilang iloy, pagpabulong sa ilang mismo nga amay nga ginapagwa sa ospital. Kay ti may mga pilas didto, may balik tong iba nga parte sang lawas. Galing kiti mo na desisyon na ng ginilaksyon ba nga pasakaan sang kaso. Grabe no, 50,000 ginhimo lang dapat 80 mo na nga way gid siya nagpasugot, nagpapriso na gid lang siya. Way siya nagpasugot action bray, no? So ang kaso nga ni bailable action dyan mo. Kay amo na gani gasalig man kiti most likely pinakanubo sini nga bail according sa police mga 40,000. Yes, correct na. Mga 30 tub 50 ang bail siniya. Ang bail. Tigaling duwa ka mga persona. Ang napasaka pa lang kaso, isa pa lang. Parang din sa kagwaan ay hindi sa kagwa, ang homicide, basta depende sa pamilya. Kung maplasta naman yung pamilya, gusto man tanig pareglo, pero tanig sakto lang mabuligan, gid man sila. Kaya sila napatsan action dry, no? Amo nang ginaulat-ulat dili subong nila. Ano initial nga statement sang batang si Lauren May, si Lauren action dry? Gani? Ang manawagan ko tani nga mabuligan kami financially full paid naman sa mortgage. Kaya may harap pa kami nga 21,000 na utang to. So ang bansang mortgage dapat mabayaran din naman. Antes naman manalubong si mama. Subong wala pag kami isang ikasarang mabayad sang may economic kay kadamo sa mga na process. Napalawagan sa tali nga mata ng subulig sa bisan gamay na pamahagi lang. Madawagin nga salamat. Ang driver sa nga nakabunggo to, nakahatag na sila bulig sa inyo? Wala pag-service ka piso, sir. Wala gid. Wala sila kapalapit o kung makapag-unite ang pamilya? Pero sa riyanay kami kanina, sir. Sa for yung gusto nila makipag-settle. Sir, nagkanyag sa 40,000 for initial settlement na para lang ipagwa sa kay mama sa mortgage. Si papa ko yung siya magpasagot kay ang 40,000 sir, hindi gina siya asweldo niya. Kasi nga so na pagwa ang ilay ko sa mortgage pero hindi gid talaga, hindi gid lang kulang gid. So naging doble ni papa yung bayan ng 80,000. Isa mo to, daw siya daw siya mag-discount sa sir, hindi gid daw hindi siya interested na mag-bulig or gid kay maasa pa sa siya kaya utag sa Amerika natagala siya sa kwarta para ihatag sa amon. Yes sir, sala ka sa utag sa niya ngayo. Nag-decide na lang kami sir na ipasaka na lang itang kaso. So subong, si papa mo kagwa na sa ospital? Rin na siya sir. Bakit ka mo tatay Subong sir, kabasag sa kanya mga pilas kaya wala pag-isa naman ako kasi wala pag-isa kami sa kwarta subong. Wala pag-isa ang nabulig sa amon. Sigaw man lang na maging ang kinakalan ng process para sa kaso kag sa ni mama para makapuli. Plano kami sa bunga dalawin ko sa tani sa sa emergency kay sakit din niya pilas. Si mama mo yung subong din naman kaya ta? Ako pa siya sa na-plafilizer. Wala ko siya nakuha gapon. Pag ginalagi siya sa line bank kay ginahan ako nakablawan na 9,000. So hindi pa ito nakuha yung bangkay, madalating yung balay, naman? Hindi pa din sir, kaya mag-upahan lang kanila na yung ban. So, na-text lang sila kung pwede na buwas. Doon ako sa Monday. Naginala ba na mo na mga bulak na nga ginabaligyan ni mama mo, ginabaligyan na lang sa mga hagaw para makabulig, no? Sir, ginabaligyan na lang ginawa sa to. Sir, kaya kinalangin ako ako ito, sir mo? Wala ang gintang government, marami sa action ba mo na si Lauren,
Subong ni may mga baligya para dahil sila nga bilin mo kay ilabay negosyo sa ginikanan niya ginman. Nagbaligya sila sa bulak sa may area dara mismo sa Talisay. Kapila ito Subong nga bata. kinabargain nilang baligya ka bulak, ginabaligya nila online sa mas barato nga presyo. Kaya muna lang nila subong nga ngitaan sa pamaagi para makaganar sila kay may ibaya dito ginayon sa may punerarya kaya accordingly hindi pwede malubong nga wala na bayran full action dry no ang ila digto nga mga kinahanglanon kag iban pa. Tapila ding bulak nila baligya ini por tema no. Usually ang aba nila kung ibaligya na nila ang presyo sa kadagan 300 400 ang gulugagmay subong ginakita ko to ginabaligya na 200 pesos na lang no. Ginpa-doble nila panubuan dala na ng masulod ng patya mismo action bray. Di ginabaligyan kaya madamo man nga sa isang bulak kaya mo matutaling ginakaladtuon sining naligagagabi diri mismo sa Libertad ginagati mo pa natabo sa ilang aksidente man. Porte gali action dyan kung damo ka kwarta pag gusto ka lang yung padalagan total bayran man lang kung hindi kasuhi lang damo na bla no. Damo na kanina tabo man ginakalain sang ilang buot kay ang ginapaitatan nila sa patiyagin man mismo sa driver. Dili kito hindi lang nila makitaan amo na nga desisyon na lang sila na lang mangita sang pamaagi para makabayad sa punerarya. I-hustisa na lang gid pangitaon nila para sila mismo nga himata sila mismo nga iloy action bray. Sige. Des karon ara dira sa detinig sa custodial facilities ng Station 2 samtang ang ayo diri ka pamilya kung may mga luyag magbulig timera man sila nga GCash nga ginano kadikto kuno ipaagi or pwede sila kadto sa mismo sa Zone 2 sa may syudad sang Talisay. Sa Lunes ang lokal nga gobyerno sa Talisay according sa pamilya magatang man dikto sa dugang pagid nga bulig pinansyal. Balitagikan sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sulit ka na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang balita ng aksyon John Diaz maka-aksyon dulong sa atson sang D3 Biodugang nga proteksyon sa inyo kaugalingon. Sige, ano na kaya mo ginang sistema da tilang tawon ta kabay pa mahatagan ni Justisya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis.
Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials
Aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sa militon. Mga balita may dayla inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog
sa imo. Sa inyo mga kaaksyon, lapit na lang madula gid si COVID-19, ano? Makagwa na kita nga waynes ang tabo ng aton sininawong. So dapat mangin kinis ang nawong nyo subong pa lang, no? Gamitin nyo na sang Zan action pero may gabi lang action Bry amo na dapat ginatira sang riding in tandem ang mga poderoso nga big time di kaakig nila sa kuha to driver. Anyways, oras na mga action kulabos na gida ini sa action Brian Mordenega pasalamat gid una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.